So mga tol, matapos po nating maibalita sa previous vlog natin na kumalat sa Yahoo Japan News na undercard umano si Casimero sa laban ng Naoya Inoue vs Luis Neri na magaganap sa buwan ng May sa Tokyo Dome sa Japan. At ang makakalaban daw dyan ni Casimero mga tol ay ang number 3 contender sa WBO Super Bantam at kasalukuyang WBO Asia Pacific Champion na si Australian TJ Duhenny. Subalit binasag nga po ang balita na yan ni Sean Gibbons at sinabing wala daw katotohanan yan. Oo, totoong maglalaban daw sana si TJ Duhenny at Casimero. Subalit sinabi na nga daw nila dati pa na hindi daw natuloy ang negosyasyon. Kaya yung balita umano sa Yahoo Japan, wala umano yung katotohanan. Samantala, binasag na nga din po ng head coach at kapatid ni General Casimero na si Jason Casimero na wala umanong katotohanan ang balitang Casimero versus Duhenny na magiging undercard sila sa laban ng Inoue versus Luis Neri. Pwede naman daw maglaban si Casimero at Duhenny kung mamumob daw ang laban ni Inoue at Neri sa June or July. Pero sa buwan ng May, malabo daw yun mangyari. Ito po ang pahayag ni Jason Casimero sa channel ng Quadro Alas It's My Boy. Hindi po, wala pong katotohanan yan yung lalaban. Siguro mag undercard. Pero yun nga, hindi po sa date ng May. Hindi po sa May. Siguro nasa June or July. Pwede. Pwede. Pwedeng mag-undercard. Pero hindi po sa May. At pwede ring lalaban si Duhenny at Casimero. Pero yun nga, hindi po sa May. Yun na. Kasi si Inoue kasi lalaban ngayong May. Siguro kung mamove yan ng June or July, pwedeng mag-undercard. Pwedeng mag-undercard si Casimero at Duhenny. Pero yun nga, may sinabi kasing nilabas kasing ang lahat, ang dami ng mga vlogger na nagsabi na undercard daw sa laban ni Inoue si Casimero at Duhenny ngayong May. Hindi po totoo yan, guys. Hindi po totoo. Pwedeng mag-undercard si Casimero at Duhenny, pero yun nga, siguro sa June or July. Sa kabilang dako naman mga tol, tagumpay nga pong nadepensahang kahapon ni Jonathan Gonzalez ang WBO Light Flyweight World title niya sa kapwa niya Puerto Rican na si Rene Santiago. Tinalo ito ni Gonzalez by unanimous decision. Kung matatandaan, tinalo nga din ni Jonathan Gonzalez ang kababayan natin na si Olympian Mark Anthony Barriga by unanimous decision. Bigo nga po si Barriga na makuha ang WBO Light Flyweight dyan.